So for this problem, the cross-sectional area of each member of the truss is 1.75 square inches. So this is the truss mentioned in the problem. Okay. So calculate the stresses in members DF, EF, and DE. Indicate tension or compression. So for this problem, we are asked to calculate no, yung stresses. Stresses saan? Stresses sa members DF, EF, at saka DE. So ito yon, Ito si DF. Uh, here's EF. And then lastly here's uh DE. So as you know class, no you learned this from your uh, statics of rigid bodies or engineering mechanics, okay? Ang mga members natin class sa trusses, no they are only subjected to actual forces, no or normal force. Okay? So ibig sabihin itong DF, EF at saka DE since subjected lang yung mga members na yan class sa actual force. Okay? So, yung stresses dito, class, will just be an actual stress, no? Or normal stress. Okay? And as you know, class, ang notation natin for stress, di ba ang stress ay sigma or normal stress, sigma, equal siya class sa internal normal force P, let's say, over yung area. So, ito ay internal normal force, no? Itong P na ito. And then, yung A is yung cross-sectional area. Okay? So in this case, kung ang pinapahanap ay stress, no? stresses in members DF, so let's say ang notation natin nga ay sigma, and then lagyan natin ng subscript, let's say ito yung normal stress para kay member DF, and then ito yung normal stress para kay member EF, and then ito naman yung normal stress para kay member DE. Okay, so what we need here, class, para makuha yung mga stress na yan, kailangan natin yung internal normal force. Okay, so kailangan natin alamin ano yung internal normal force okay nung bawat uh, member natin so kailangan nating kunin yung internal normal force ni member DF, uh, EF at saka DE. So paano natin yun makukuha class? Uh you can do that by using yung natutunan mo sa statics. O okay? pwede mo yung gamitan class ng method of joint o kaya method of section. But in this case, uh it's more advisable na gamitan na lang ito right away ng method of joint no kasi kung magme-method of section ka pa uh, parang wala rin. no magiging useless din no okay yung method of section kasi yung mga members na kinukuha mo ito lang yung DF tsaka itong EF at tsaka yung DI nga no so dito class method of joint ang gamitin natin so class kung uh, nakalimutan mo na no yung uh, method of joints na yan na dapat ay hindi mo nakalimutan okay so i'll ah uh, siguro attached no yung link ng recorded discussion no sa so I have a recorded discussion para sa method of joints so balikan mo siya ha yung procedure no kung paano siya uh, sinosol okay so balikan mo yon class ha okay so lagay ko siya sa ano sa description nitong video na to okay so applying method of joints dito class ang first step actually sa method of joints no pipili ka ng joint okay kung saan dalawa lang yung members na nakaattach no so ibig sabihin doon ka magsisimula okay so in this case uh, yung joints natin dito na dalawa lang yung members na naka-attach is yung uh, joint A at saka joint F okay kaya lang problema diyan sa dalawang joints na yan okay uh, both of them have uh, support no external support so kung merong external support ina-applyan natin yan nung ano natin pre-step no yan yung binanggit ko doon sa uh, discussion about method of joints. no ano yung pre step natin uh, kailangan lang class kunin no yung uh, support reactions natin no let's say gusto mong magsimula dito kay joint f so kailangan nating masolve class yung external reaction dito sa support niya ano ba yung uh, support na ito itong support na ito class ay roller so kailangan mong kunin no yung uh, reaction na yun. so paano mo yun makukuha gamitan mo class ng uh, equilibrium Okay so in this case kung uh, equilibrium equation no so in this case kung kukunin natin yung uh, mga reaction dun sa external supports natin dito kay A at saka kay F okay i-drawing mo yung free body diagram ng entire structure so para sa free body diagram ng entire structure itong roller na no, actually ang reaction lang sa roller ay normal force so let's say ito yon so this is normal force and then uh, acting at force uh, at point F no okay So, yun yung normal force acting dito sa roller natin. And then, dito naman class, ah uh, ito ay hinge, no? external hinge ito. So, dalawa yung reaction natin dito, isang horizontal, tsaka isang vertical. So, yung ano natin, ah uh, vertical, let's say AV, and then yung horizontal natin, let's say AH. Okay? So, para dito, ah uh, since yung mga members nga na natin ng force ay e EF, no? So, dito talaga tayo mas maganda magsimula kay F. Kasi baka kay A ka pa magsimula, ang layo ni DF at saka EF dyan. Okay? So, kay F talaga tayo, no? Kay joint F talaga tayo mag So, kailangan natin isolve si uh, normal force at F. Okay? So, paano natin yung gagawin? So, considering the free body diagram of the entire structure, pwede tayong mag-equilibrium uh, equation. So, this is actually non-concurrent force system. Ama, uh, ito Uh, actually, parallel force system lang siya kasi ito, actually zero to yung AH no kasi wala namang ibang horizontal forces na involved dito no so kapag uh, equilibrium ng parallel force system no may dalawa kang equilibrium equation na pwedeng gamitin summation ng forces vertical uh, o kaya summation ng moment. Pero ang applicable dito, syempre, summation ng moment, kasi kapag nag ka ng forces vertical, dalawa yung unknown, yung AV at saka NF. So magsasummation tayo ng moment, since ang gusto nating makuha ay si NF, kay A tayo mag-moment para ma-cancel si AV at makuha natin sa si NF. No? So mag-moment tayo kay point A. So summing up moment about point A is equal to zero. Lahat ng clockwise ay positive. Okay, so si AV definitely hindi siya kasama kasi dadaan siya kay center of moment A. And then si 30 keeps. Sige, so gawin natin. Si 30 keeps, ang moment arm niya about point A ay 8 plus 8. sa so ilan yon 30 times 16. And then, ang rotation niya, about point A, this will rotate this way. Okay? So, itong rotation na ito ay clockwise or positive. Okay? And then, NF naman, ang moment arm nito about point A ay 8 plus 8 plus 8. Ilan yan? 24. So, NF times twenty uh, 24. And then, ang ikot niya about point A ay counterclockwise. So, this will be negative. So, solving for NF. Okay? Solve natin yung NF. Ang NF natin dito ay... Okay, so this will just be 30 times 16 minus NF times 24. You can uh, ship solve na lang no? ito sa calculator. Okay, so ang NF natin ay 20. So this is 20. Uh, what is this? Is this KIPS? So this is KIPS, 20 KIPS. Okay. Now that we already have our uh, normal force at F, Okay, what we're going to do now, uh, method of joint, no? So, mag-start tayo dito kay uh, joint F. So, para sa free body diagram ni uh, joint F, okay, so, drawing natin yung free body diagram niya. So, this is joint F, and then may dalawang members na naka-attach sa kanya, si member, uh, what's this, DF. Okay, so, let's say, uh, touch din sa kanya si EF ito. And then meron dito yung external force na nakuha natin kanina external reaction na n sub F which is ano na may value na tayo para dyan. yan I20 kips. Okay? So para dito class method of joint ito so itong uh, member DF at saka EF meron dyan mga actual force. Tama? So Actual force yung nag-act no, dyan sa mga members na yan. So dito, ang next step natin, i-assume ia natin kung yung force DF at saka force EF, um, kung sila ba ay tension or compression. But in this case, uh, si DF pwede nating masabi agad na dapat pababa siya. Kasi nga, dapat equilibrium ito. Since ang uh, mag oppose lang dito sa vertical force na NF is yung vertical component ni DF, dapat lang siya ipababa to keep the system in equilibrium. Now, yung EF, pwede nating masabi class na siya ay pag ganito. No? Kasi si BF, yung horizon, yan lang na may may horizontal. ba? Diba? So, yung horizontal component niya ay pakanan. So, dapat si EF, which is horizontal si EF, no? dapat pakaliwa siya to oppose no? yung uh, horizontal component ni TF to keep the system in equilibrium. Okay? So, basically, si DF dito class ay compression and then si EF ay tension. No? And then mula dito, ang agenda natin, again, masob si DF at saka si EF. So itong DF at EF na yan, yan na yung actual force na nag a kay member DF at saka member EF. So yun yung gagamitin dito, dun sa may formula nga natin na yung sigma is equal to uh, P over A. Okay. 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 Eh, okay, ito yung gagamitin natin dito kay P. No, yan yung internal normal force para sa mga members yan. Okay. So dito, uh, dalawa yung unknown dito, DF at TF. Actually, itong free body diagram na to, this is a concurrent force system. And for equilibrium ng concurrent force system, dalawa yung equilibrium equation, summation ng forces horizontal, tsaka summation ng forces vertical. So dito, uh, mag-start tayo sa summation ng forces vertical para makuha natin ng diretso si DF. Okay. So dito kailangan natin class ng angle ni DF. So either yung angle actually or ano na lang slope triangle. So in this case slope triangle na lang. So dito para sa slope triangle niya yung rise niya ay ito, yung 6. Mas kubaga, ah uh, 6 ito. And then yung run niya ay 8. Pero mas maganda i-ano na lang yan, i ah uh, ah uh, i simplify no? kunin natin yung simplest form nung 6 at saka 8. So, pwede natin i-divide pareho by 3. Uh, Kasi 6 divided by 3 ay 2. Two. Ay 2 two pala. 6 divided by 2. I-divide natin pareho by 2. So, 6 divided by 2, 3. 8 divided by 2, 4. So, yun na yung ano natin. Yung rise at run ng slope triangle natin. Yung rise ay 3. Yung run ay 4. Diyan naman, automatic ah uh, yung hypotenuse nung slope triangle ay 5 no square root ng 3 squared plus 4 squared lang okay sige so ang ginagawa natin dito sige mag-summation tayo ng forces vertical so summing of forces vertical equal to 0 lahat ng pataas ay positive okay so si nf pataas siya so positive 20 vertical na siya and then si df yung vertical component niya ay df times ah uh, three over 5. So this is the ano, ba diba, vertical component ni uh, DF. Nama? So marunong kang kumuha niya na ng vertical component. If you uh, forgot no, kung paano kumuha ng horizontal vertical component using slope triangle, sige, mag attach ako dyan ng link. No, dyan sa description. kay recall mo yon, Okay? Sige. Tapos, si DFI pa baba. Okay, so negative ito. So, yun yung summation ng forces vertical. So, this will be equated sa 0. So you can now solve for DF. So solving for DF, so 20 minus uh, yung DF natin, and then times 3 over 5 is equal to 0. Okay, so ito class ay 33.33. .33. I think ang 33.33 .33 ay equal sa 100 over 3. No, para kompleto na, no? hindi na natin i-decimal place. So this is actually in keeps. No? And then, um, this is in uh, compression. So, positive yung lumabas sa big ibig sabihin tama yung in natin na compression siya. Okay? Now, para dun sa isa pang hinahanap, yung EF, so tayo ay mag-summation lang class ng forces horizontal. So, sa aming forces horizontal at ng pakanan ay positive. Okay? So, si DF, meron na tayong value niyan, 100 over 3. So, yung horizontal component ni DF ay DF times 4 over 5. So, siya ipakanan. So, positive. And then, EF, pakaliwa. So, minus EF. So, this will be equal to 0. So, substitute mo dito. Si DF ay 100 over 3 na. No? So, this is 100 over 3. So, 100 over 3 times 4 over 5 minus EF. Okay, so the answer here is 80 over 3 na lang no, para sakto ina natin iti-decimal -de ano So, 80 over three So, this is also in kips. And then, positive din yung lumabas. Ibig sabihin, tama inassume natin for EF na tension. So, siya ay tension. Okay. So, we already have DF and EF. Ang kailangan na lang natin kunin pa class is CDE. So, para kay DE, what we're going to do, kailangan natin magproceed sa next joint no para makuha si DE. So hindi tayo pwede mag-proceed dito kay joint E kasi ang dami pa ring unknown dito. Ang meron pa lang tayo ay EF. So tatlo yung unknown. We cannot proceed here. So dito tayo mag-proceed kay D kasi nakuha naman na si DF. So dalawa na lang yung magiging unknown. Itong BD tsaka kasi DE. Ah, uh, we're yung kailangan natin si DE, no. Sige, tuloy natin dito. So para kay dito ko na lang ituloy, no. At uh, joint, anong joint 'yon? uh joint D kay drawing natin free body diagram ng joint D so this is joint D and then may tatlong members na naka-attach ito ito ay member BD and then this one this is member DE and then this one this is member uh DF okay so as we know ang uh, DF this is already uh compression that's 100 over 3 siya So it has to be consistent here. So dapat pa compression pa din siya. So ito yung direction dapat ni DF. Okay? So this is compression, no? And then um alam na natin yung value niya, ha. So yan ay ano na 100 over 3 kips, no? Okay. So agenda natin dito makuha si DE. So para dito, ah uh, yung BD natin more likely pa compression din to. Since yan lang yung mag-o-oppose, no, dito sa let's say horizontal component ni DF no so dapat pakanan siya okay and then since pareho tong pataas so dapat plus pababa si DE no so basically inassume natin na si DE tension no so dito ang slope triangle pala ni DF ha by the way uh, yan i43 ha, 3 yung rise yung run i4 so actually si BD yun din yung ano niya di ba yun din yung slope triangle niya 6 at 8 din yung rise at saka 8 yung run no so ganun din ito 3 yung rise or yung run. So, actually, dito, uh, si DE, para makuha natin, again, dalawa yung unknown, so, equilibrium ng concurrent forces system dalawa equilibrium equation na pwedeng gamitin, summation ng forces vertical, summation ng forces horizontal. So, para makuha si DE, uh, kapag nagsummission tayo ng forces vertical, unknown si BD. Nama. So, magsummission muna tayo ng forces horizontal. So, summing of forces horizontal equal to zero lahat ng pakanan positive. So actually ito, halatang obvious ito na si DF equal lang siya kay BD. Kasi ang mangyari, si BD, ang horizontal component niya ay BD times uh, 4 over 5 and then si DF naman ay DF times uh, 4 over 5. Yun yung horizontal component. Si DF ay pakaliwa, sa so negative. So this will be equated to 0. Uh, no? So in this case, si BD equal lang kay DF. Uh, take note, si DF ay 100 over 3. No? So, equal lang sila kasi pareho namang multiplied by 4 over 5. Eh. Pwedeng makansen na lang yun eh. Tama. So, BD equal lang siya kay DF. So, si BD class equal lang siya kay 100 over 3. Yan lang din si DF. No? And then si BD ay also uh, compression. Okay? And then, What else? Okay. So, ang kailangan natin si DE. So, si DE makukuha natin kapag tayo ay nagsummation ng forces vertical. So, lahat ng pataas ay positive. Okay. Uh, sum up natin. Si BD, ang vertical component niya ay BD times 3 over 5. Pataas o positive. Si DF naman, ang vertical component ay DF times 4 over 5. Pataas o positive din. And then si DE pababa. So negative DE. Okay? So this will be equated sa 0. So si BD, tsaka DF, substitute mo sila no, by 100 over 3. So makukuha natin si DE. Okay? Ah, uh, bakit ano to? Bakit 4 over 5? 3 over 5. Okay? Vertical component ni DF ay DF times... Uh, 3 over 5. Okay. So, BD times uh, 3 over 5 plus si BD ay 100 over 3 na. Ha? Over 3. Okay, times 2 na lang kasi pareho lang sila ni DF eh, no? Minus DE equal to 0. So, yung DE natin ay 40. Okay? So, tama ba yon Yung lumabas na yon 40. So, yung DE natin ay 40. Okay, 40 kips. So this is 40 kips. And then, uh, si DE, since positive yung lumabas, ta, may assumption natin na siya ay tension. Uh, ah, ito na, nakuha na natin yung mga um, actual force no, dun sa tatlong members natin. So, pwede na natin kunin yung stresses dun sa mga members na yan. So, para sa stress, this is actually our solution. Okay? So, given class yung ano, ha, yung area yung cross sectional area nung bawat member natin so ito yung cross sectional area yung dun sa formula so area na mismo yung binigay so 1.75 inches squared okay na so pwede nating kunin class yung um, sigma df so ang sigma df natin is equal lang dun sa uh, force df natin over yung area pare pareho naman sila ng area no so gawin na lang nating a so si force df ay 100 uh, over 3 divided by yung area natin ay 1.75. Anyway, so lagay natin units para di tayo malito. No? So ito ay skips, ito skips tuloy. Ito, yan ay kips, ito naman ay inches squared. So solving for DF, this will just be 100 over 3 over 1.75. So this will give you okay, 19 uh, 0 for 8. So this is kips per inch squared. So KSI yan na. Okay. So this is actually a uh, compressive stress. No? Na? Yan natin. So box natin. This will be for DF. Okay. Now, para naman sa stress ni EF, ito na lang, Equal lang yan dun kay force EF over yung area. Okay? So, ang force EF natin ay 80 divided by 3. And then, over yung area ay 1.75 din. Okay? So, solving for EF, ang um, EF natin, yung sigma EF, ay 80 over 3 Divided by 1.75. This is 5.15 uh, rather. 15.238. Uh, this is KSI. And then ang um, EFI tension. So ito ay tensile stress. Okay. So this will be for EF. And then lastly for uh, the stress in DE. So this will just be uh, yung force DI natin over A. Yung DI natin ay 40, so 40 over area natin na 1.75. So 40 divided by 1.75 that will be 22.857 KSI So, ang DE natin ay nakatension, no? So, this is also a tensile stress. Okay, so this will be the answers for this problem.